Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ami. Taong 1967, Guba, Samar. Noong mga panahong ito, nakatira sa barong-barong ang pamilya ni Ami. Liblib ang baryong pinagtitirhan nila noon at para makarating dito, kailangan mo pang daanan ang ilang kilometrong masusukal na daan. Kilala ang lugar nila sa mga karatig baryo, ngunit sa hindi malamang dahilan, walang nangangahas na pumunta rito. Nung bata pa siya, palaging sinasabi sa kanya ng tatay niya na masyadong mapanganib ang daan patungo sa baryo nila. Ngunit nung tumanda na siya, dito niya nalaman sa mga taong napapadaan na hindi yon ang totoong dahilan. Ayon sa mga ito, pinangingilagan talaga nila ang lugar nila Ami, hindi dahil sa mapanganib ang daan patungo roon, bagkus ay dahil sa mga taong naninirahan doon. Dagdag pa nito na, mga aswang ang nakatira sa baryo nila, kaya ang pagpunta roon ay swertihan na lang talaga. Matapos naman itong mailahad ng kanyang kausap, nagmamadali itong umalis na animoy merong iniiwasan. Bagaman konting panahon lang ang naging pag-uusap nila, napaniwala siya sa mga sinabi nito. Magmula noong narinig niya ang tungkol dito, maigi na siyang nagmamasid sa sarili nilang lugar. Kahit kasi 19 anyos pa lamang siya noon, hindi niya maipagkakaila na pinalaki siya ng mga magulang niya ukol sa mga kwento ng mga nilalang na hindi nila basta-bastang nakikita. Karamihan kasi sa mga taong naninirahan sa baryo, malalim talaga ang paniniwala pagdating sa lihim na hiwaga ng mundo. Kung makapagsalita nga ang mga ito, hindi mo akalaing merong dugo ng aswang na namumutawi sa kanilang mga pagkatao. Ang buong akalaan din noon ni Ami na karamihan sa mga kababaryo niya ay mga manggagamot at albularyo, pero nung marinig niya ang sinabi ng mga taong dayo sa kanila, na bago ang pananaw niya ukol dito. Duman pa ang mga araw, ang kanyang mga kutob at agam-agam ay bigla na lamang lumalakas at nagkakatotoo. Ayon sa kanya, kapag umaga napaka-normal ng mga nangyayari. Ngunit kapag sumasapit ang hapon bandang 5:00, napapansin niya ang mga kakilala nila na bigla na lamang nagbabago ang mga akto. Kung hindi yun nagsasaboy ng mga langis sa bakuran, nasisipat niya itong abala sa pagkatay ng baboy kahit wala namang handaan. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, karamihan sa mga kapitbahay nila, iritable na sa mga ganoong oras. Hindi niya yun matanong o makausap, tapos parang palagi itong galit. At habang dumidilim ang paligid, nakakarinig siya ng samut-saring ingay na nagmumula sa tahanan ng mga ito. Dala ng kuryosidad, nabanggit niya ito sa tatay niya, ngunit sa kasamaang palad wala siyang nakuhang matinong sagot. Ayon dito, nagdarasal lang umano ang mga kapitbahay nila, kaya mas mainam na wag na lang nila itong pansinin. Dagdag pa nito na, mas mainam na gawin lang niya ang kanyang mga nakagawian upang wala silang magiging problema. Pumasok ko na sa loob, Ami. Kakain na tayo. Sana, ito na ang huling pagkakataon na marinig ko ang bagay na ito mula sa bibig mo. Umaasa ako na wala na itong susunod pa. Dahil sa sinabi ng kanyang ama, dito niya napagtanto na totoo ngang merong nangyayaring kakaiba sa kanilang baryo. Ang hindi niya lang maisip, bakit hinahayaan lang ito ng mga magulang niya? Sa puntong yon, medyo naging bihilante na rin siya, lalo pat kinukutuban na siya ng masama. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang tumawag na ang kanyang ina para sa kanilang hapunan, bumungad sa kanya ang mga pagkain nilang kakaiba na sa kanyang paningin. Kung dati napakasarap tingnan ng mga ito, sa mga sandaling yun para na yung basura sa tingin niya. Yung mga karning nakahanda, mamasama-sapa ng dugo,
Tapos yung mga inihaw naman, animoy ipinadaan lang saglit sa apoy. Dagdag pa niya na, kakaiba na rin ang amoy nito, kaya sa halip na ganahan siya, nawalan siya ng gana. Ngunit yung mga kapatid niya, napansin niya na panayang lamon sa kabila ng mga nakakadiring pagkaing nakalatag sa mesa. Hindi lang yun, parang tuwang-tuwa din ng mga ito. Animoy hindi man lang yun nakakaramdam ng pandidiri sa mga pagkaing ipinapasok nila sa kanilang sikmura. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng nanay niya ang kanyang pag-aalinlangang kumain, dahan-dahan na itong lumapit sa kanya habang nagwiwika ng, "Hindi mo ba nagustuhan ang niluto ko para sa'yo, Ami? Anong problema, anak? Bakit ka nag-aalinlangan?" Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla siyang napaatras dahil sa nakita niya na namumula na ang mga mata nito. Hindi niya mawari kung meron ba itong sakit sa mata, pero base sa kanyang mga nakita, parang hindi talaga ito normal sa isang pangkaraniwang tao. Matapos naman niya itong masilayan, hindi na siya nagdalawang isip na tumalikod habang dali-daling naglalakad pabalik sa kanyang silid. Nang makapasok na siya, tahimik siyang nahiga sa banig niya. Pagod na pagod man at maraming iniisip, hindi niya nagawang makatulog noong gabing yun. Tuwing ipinipikit niya ang kanyang mga mata, muling nanunumbalik sa wisyo niya ang mga katanungan na hindi niya kayang sagutin. Dahil dito, nagdesisyon na siyang lumayas sa pamamahay nila. Masakit man yung gawin, ngunit alam niyang kinakailangan niya ito. Kung hangad niyang makaligtas sa mga panganib na kanyang iniisip. At sa pagpatak ng 4:00 ng madaling araw, dito na nga niya tinupad ang binabalak niya. Nakakalungkot man ang ginawa niyang pag-iwan sa kanyang mga kapatid at magulang. Alam niya na ito na lamang ang tanging paraan kung hangad niya na magkaroon ng maayos at payapang buhay. Sa loob ng halos 2 linggong pagala-gala sa mga kagubatan, narating niya ang isang lumang bahay sa paanan ng bundok. Subalit pagdating niya sa bakuran nito, napansin niya na parang wala roong nakatira. Hindi naglaon, nang akmang papaalis na siya rito, narinig niya ang boses ng isang matandang lalaki na nagbibigkas ng isang nakakahalinang himig. At sa sobrang ganda nitong pakinggan, hindi niya namalaya na hindi na pala siya makakaalis sa loob ng tahanan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang lumabas ang matanda habang nagwiwika ng, "Matagal na kitang hinihintay, estranghero. Gabi-gabi kang sumasagi sa panaginip ko, kaya inaasahan ko na darating na ang araw na ito. Ngayon, ano ang maitutulong ko?" Nang marinig naman ni Ami ang sinabi nito, bigla siyang napatahimik kasi hindi niya alam kung ano ang sinasabi ng matanda. Maya-maya pa, nang mapansin naman ito ang kalituhan sa kanyang muka, mas lalo itong lumapit sa kanya habang inilalahad ang mga pangitain nito sa loob ng 1 taon. Lahat ng nalalaman nito ukol sa kanya, kasyual nitong sinabi na animoy naging bahagi ito sa araw-araw niya na buhay. Hindi ako sigurado kung maniniwala ka, pero siguradong sigurado ako na ikaw ang taong nakikita ko sa aking mga panaginip. Hindi ba't mula ka sa pamilya ng mga aswang? Baryo na iniiwasan ng lahat? Ako man, iho, natatakot sa mga pangyayaring ito, ngunit kailangan nating harapin ang ating mga tadhana. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita sa abot ng aking makakaya. Wika nito sa kanya. Nang marinig naman niya ang bagay na yan, hindi niya maipagkakailang napanatag siya. Lahat kasi ng sinabi nito sa kanya, pawang totoo at merong malalim na kaugnayan sa buhay niya. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, unti-unting nabuo ang pagtitiwala niya rito na halos hindi niya naramdaman sa kanyang mga magulang. Masakit mang isipin pero yon ang katotohanang mahirap tanggapin.
Matapos naman itong mailahad sa kanya ang lahat-lahat, dito na ito humingi sa kanya ng permiso na matingnan ang kasalukuyan niyang kalagayan. Alam kasi ng matanda na sa estado niyang yon hindi malabong meron siyang karamdaman. Sa loob ng halos 2 oras na pagtingin nito sa kanya, nalaman niya na naging imbaka na pala ng yanggaw ang kanyang sistema. Dito na rin nakumpirma ng matanda ang kakaiba niyang katangian at ang dahilan kung bakit sa tinagal-tagal na niyang namumuhay sa pamilya ng mga aswang, hindi siya tuluyang naging kauri ng mga ito. Dagdag pa ng matanda na sa kanilang magkakapatid siya lang ang namumukod tangi sa lahat. Siya lang din na nakilala nito na hindi naapektuhan ng kahit na anong klase ng pangyayanggaw. Yun nga lang, hindi nito maipagkakaila na kahit hindi siya kayang gawing aswang ng mga magulang niya, napakahalaga naman niya para sa mga ito, buhat sa abilidad niyang bumubuhay ng mga bertud sa sistema. Mariinding inilahad ng albularyo, ito ang kinakailangan nilang magamot sa kadahilanan kung hindi nila ito mapipigilan, katakatakot na panganib ang darating. Meron akong alam para maalis ang sumpang yan. Subalit ang bagay na ito ay pawang alamat para sa aming lahat. Noong unang panahon, sa kauna-unahang siglo ng paglikha ng mundo, nagbaba ang liwanag ng langit sa lupa. Purong liwanag na humiwalay sa araw at sa pagbagsak nito, tumubo ang isang mahiwagang puno. Dito nagmula ang kauna-unahang mga mananambal. Sinasabi na ang lahi nila ang nangalaga sa puno na nagbibigay lunas sa lahat ng uri ng karamdaman. Ito rin ang kauna-unahang tribong binasbasa ng may likha. Ngunit sa paglipas ng panahon, isinilang ang mga ganid sa kapangyarihan. At sa pagmamalabis ng mga ito na makuha ang mahiwagang puno, sumiklab ang walang katapusang digmaan. Ngunit ang naging bunga ng lahat ay ang pagkawasak ng kanilang ipinaglalaban. Tinupok ng apoy ang puno at mula noon, naiwala nila ang kakayahang mabuhay ng daang-daang taon. Pagkatapos nito, nawala ang tribo at ang kasaysayan ng minsang magiting na lahi naiwala sa lihim ng panahon. Konting tao na lamang ang nakakaalam ng tungkol dito at marami pa rin ang naniniwala na buhay pa hanggang sa pangkasalukuyan ang puno ng araw. Nang marinig naman ni Ami ang sinabi ng matanda, nagbigay ito sa kanya ng malawak na imahinasyon. Bagay na maging siya man, minalabis na mapuntahan at masilayan ng sarili niyang mga mata. Ilang minuto pa ang lumipas, lahat ng kanyang pag-aalangan naglaho na lamang na parang bula. At sa kagustuhan niyang makita ang punong tinutukoy nito, nagtiwala siya sa matanda na alam nito ang daan patungo sa lugar kung saan ito naglaho. Subalit nang marinig yon ng albularyo, mariin itong inilahad sa kanya na wala itong ideya kung nasaan ang punong hinahanap nila. Dagdag pa nito na, salit-saling sabi ang kwentong yon, kaya sa pangkasalukuyang panahon, wala nang nakakaalam sa eksakto nitong kinaroroonan. Subalit sa kabila nito, nasisiguro niya na matatagpuan ang puno sa lugar nila. Ang kinakailangan na lamang nilang gawin, hanapin ang lagusang patungo rito. Nang marinig naman yun ni Ami, abot langit ang naramdaman niyang tuwa. Kahit papano kasi, meron pa ring ideya ang matanda ukol sa lokasyon ng puno. Matapos ang kanilang pag-uusap, nakiusap siya na kung maaari dito na muna siya manatili. Dagdag pa niya na wala na siyang ibang malalapitan at mapupuntahan, kaya ito na lamang ang kanyang pag-asa. Nang marinig naman yun ng matanda, walang pagdadalawang isip itong sumang-ayon. Dahil dito, hindi na siya nagdalawang isip na lapitan ito para pasalamatan. Sa pagsapit ng gabi, habang kumakain silang dalawa, nakalanghap sila ng kakaibang amoy mula sa labas ng bahay. Nang mapansin niyo ng matanda, dali-dali itong tumayo, kumuha ng sundang, kasabay ng pabulong nitong pagwika sa kanya ng,
dito ka lang. Kahit anong mangyari, wag na wag kang lalabas. Ako na ang bahala sa kanila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang siya habang bakas sa kanyang muka ang matinding pagtataka. Hindi niya kasi maunawaan ang kasalukuyang nangyayari, ngunit malakas ang kutob niya na merong kababaryo niya ang nasa labas ng bahay. Dala ng kuryosidad, dali-dali siyang sumilip sa siwang pagkalabas ng matanda. Nakakabahala man sa mga bagay na pwedeng mangyari, naniniwala siyang mangingibabaw sa mga ito ang lakas at kakayahan ng albularyong kanyang pinaniniwalaan. Ilang segundo pa ang lumipas. Nang maaninag na niya ang labas ng bahay, dito niya nakita ang 3 aswang na nakatayo sa harapan ng matanda. Umaangil ang mga ito at sa estado ng mga nilalang na yon, parang handa na itong pumatay ng tao. Subalit sa kabila ng nakakasindak nitong mga itsura, hindi niya nakitaan ng kahit na anong pag-aalala ang matandang albularyo. Bagaman hindi niya pa nakikita ang abilidad nito, naniniwala siyang may palagyon sa mga aswang na kasalukuyan nitong kaharap. Hindi naglaon. Bago magsimula ang duelo, tinanong ang matanda ng isa sa mga nilalang ukol sa dahilan nito kung bakit siya nito pinoprotektahan. Nang marinig naman ito ang sinabi ng kaharap nitong nilalang, buong tapang yung sumagot dito ng, dahil kailangan niya ng tulong. At kapag merong nangangailangan ng tulong ko, handa ko silang ipaglaban kahit kapalit pa nito ay ang buhay ko. Pasensya na kayo, hindi ko hahayaan ang nais ninyong mangyari. Gusto niyo siyang bawiin? Agawin niyo sa akin. Nang marinig naman ito ng mga nilalang, dito na ito nagpakawala ng atungal kasabay ng pagbuka ng malalapad nilang mga pakpak. Pagtitig naman ng mga aswang sa kinaroroonan ng matanda, bigla naman itong naglaho sa kanyang paningin dahil sa bilis ng kanilang mga kilos. Akala niya mapapatay nito ang albularyo sa unang pag-atake lang, pero pagbaling niya ng tingin dito, nakita niya itong itinaas ang sundang nito habang itinututok sa direksyon kung saan naroon ang mga nilalang. Nakahiwalay na rin ang kaliwa nitong paa. Animoy naghahanda ito sa pagsalag sa atake ng mga kalaban niya. Nang masipat naman niya ang kilos ng matanda, dito niya naisip na marahil hindi lang lihim na karunungan ang taglay nito. Maya-maya pa, paglapit naman ng 3 aswang, kitang-kita niya mismo ang pagliwanag ng talim ng sundang bago ito lumapat sa balat ng kanyang mga kalaban. At sa isang iglap, paglagpas ng 3 nilalang, nakita niya na nagkagutay-gutay na ang katawan ng mga ito. Literal na para yung kinatay paglagpas nito sa kinaroroonan ng matanda. Matapos ang mga pangyayaring yon, nasipat niya itong itinarak sa lupa ang dala nitong armas bago pumasok sa loob ng bahay nila. Pagsilay naman ito sa kanya, napangiti lang ito habang dahan-dahang umuupo. Manong, paano niyo nagawa yun? Paano niyo sila natalo? Gayong ang lakas nila eh. 100 ulit kumpara sa lakas ng mga ordinaryong tao. Nagtatakang tanong ni Ami sa matanda. Sa laban, hindi sa lahat ng aspeto lakas ang pinagbabasehan. Kailangang malakas, matalino at may alam ka upang mapangibabawan mo ang lahat. Lagi mong tatandaan, iho, karunungan ang pinakamalakas na sandata sa mundong ito. Kapag malakas ang karunungang taglay mo, hindi ka basta-bastang matatalo. Magpahinga ka na. Marami pa tayong gagawin bukas. Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na rin siya nagsalita pa. Sa halip pumunta na siya sa kanyang silid para magpahinga. Ayon kay Ami, yon ang unang pagkakataon na matutulog siya ng payapa sa ilalim ng bubong ng ibang tahanan. Kahit papano, naging komportable naman siya
Gayong alam niya na kaibigan niya at kakampi ang kanyang kasama. Pagsapit ng sumunod na araw, maaga pa silang nagising para kumain ng agahan. Pagkatapos nito, dali-dali silang naghanda para simulan ang kanilang paglalakbay. Ayon sa kanya, na sa unang araw ng kanilang pag-alis, agad nilang narating ang pinakamalayong bahagi ng gubat. Pagdating nila noon sa hangganan kung saan papasok na sila sa pusod ng gubat, dito na sila nagdoble ingat. Ayon sa albularyo, ang lugar na yon ay tahanan ng mga itim na engkanto, kaya kailangan nilang maging alerto kung ayaw nilang maligaw ng daraanan. Dagdag pa nito na, sa sandali na makaamoy sila ng napakabahong sensasyon sa hangin, ibig sabihin nun, malapit na sila sa lugar kung saan naroon ang puno na kanilang hinahanap. Nang marinig naman ito ni Ami, maigi niyang pinakiramdaman ang paligid. Alam niya kasi na nagsasabi ng totoong matanda, kaya hangad din niyang makatulong kahit papaano. Ang kaso lang, ilang araw pa ang dumaan, wala pa rin silang napapansing kakaiba. Marami na silang nadaan ng baryo, na ayon sa matandang kasama niya, pugad umano ng mga aswang. Dahil dito, hindi nila pinipiling magtagal sa ganoong lugar. Minuto lang ang kanilang itinatagal doon upang makabili ng mga bagay na kailangan nila. Pagkatapos agaran din naman silang umaalis nang walang pasabi sa mga taga rito. Akala niya ligtas ang ganoong taktika, ngunit lingid sa kanilang kaalaman, ito pala ang magiging basihan ng angka ni Ami upang sila'y masundan. Unang araw ng 3 buwan, narating na nila ang parte ng Samar kung saan may nalalanghap na silang mabulaklaking amoy tuwing gabi. Ayon sa albularyo, ito na marahil ang senyales na malapit na sila sa lugar na kanilang hinahanap. Ang kaso lang, habang tumatagal ang kanilang pag-usad, napapansin ni Ami na parang nanghihina siya. Inaasahan naman yon ng matanda, lalo pat unti-unti nang lumalakas sa loob ng kanyang katawan ang bisa ng mga yanggaw na itinanim ng kanyang mga magulang. Pagtatapat pa nito sa kanya, sa mga sandaling yon, oras na ang kalaban nila. Bukod kasi sa iniinda niyang sakit, ramdam na rin noon ng matanda ang mabilis na paglapit ng mga aswang na ilang linggo nang nakabuntot sa kanila. Pagtatapat pa nito na, sa paglipas ng mga araw, napapansin niya na hindi na umeepekto ang lahat ng kanyang mga panligaw na itinanim sa mga lugar na kanilang pinagpapahingahan. Ano man ang ginagamit ng mga ito, nasisiguro nito na hindi yun makakabuti sa kanila. Nang marinig naman ni Ami ang paliwanag ng matanda, mas lalo nilang binilisan ang pag-usad hanggang sa marating na nila ang parte ng isang burol na merong tagong talon sa likod nito. Malayo palang ramdam na nila ang nagmumula roong kakaibang sensasyon, kaya naman hindi na sila nagdalawang isip pa na ito ay puntahan. At nang marating nila ang lugar, dito na bumungad sa kanila ang ganda ng talon at sapa na sumasakop sa konting espasyo ng paanan. Ayon sa kanya, kokonti lang ang iniaapaw ng tubig, tapos ang tubig sa talon nito nagmumula sa isang malaking bukal at sa mga ugat ng sapa na bumababa sa bundok. Napapalibutan din yon ng mga puno, kaya mula sa malayo, hinding-hindi mo talaga ito masisilayan. Dagdag pa niya na, direktang tumatama roon ang liwanag ng buwan, kaya naman kahit gabi, kitang-kita nila ang laman ng ilalim ng sapa. Halos 20 katao ang lalim nito, ngunit kahit ganun, nasisipat pa rin nila ang pinakailalim na bahagi. At sa ilalim ng sapang yon, merong bakas ng punong animoy matagal na panahon nang nagpapahinga rito. Nang mapansin naman yon ng matanda, dali-dali siya nitong inabisuhan na sisirin ang puno. Ami, ikaw na ang bahalang maghanap. Marahil wala ka pang ideya sa ngayon kung ano ang kukunin mo, pero kapag kaharap mo na ang puno, malalaman mo kung ano ang iyong kailangan. Magmadali ka.
Huwag na huwag kang aahon hanggat wala ka pang nakukuha. Wika ng matanda sa kanya. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng napakaraming aswang na biglang nagpakita sa kalangitan. Sa sobrang dami ng mga ito, bahagyang binalot ng kadiliman ng paligid. Dahil sa pangyayari, agad namang naghanda ang matanda nang sa gayoy mapigilan ng kahit na sino na magtatangkang sumunod sa kanya. Nang masipat naman yun ni Ami, hindi na rin siya nagdalawang isip na lusungin ang sapa. Mabilis niyang sinisid ang pinakamalalim nitong bahagi, kung saan mula roon, kitang-kita niya ang pagtulong-tulong ng mga aswang sa kanyang kasama. Ilang segundo pa ang lumipas, unti-unti na ring binalot ng dugo ang ibabaw ng tubig hanggang sa wala na siyang masilayan sa itaas. Gayunpaman, kahit medyo madilim na sa ilalim, patuloy niya pa ring sinuyod ang bawat parte ng puno hanggang sa makasilay na siya ng isang kakaibang dahon na hindi nalalanta. Nakakabit pa ito sa punong yon pinuno, kaya nang mapansin niya ito, agad na pumasok sa kanyang isipan na ito na nga ang bagay na kanyang hinahanap. Pagkakuha niya nito, nagmamadali naman siyang umahon upang ilahad sa matanda ang kanyang natagpuan. Subalit pag-usli ng kanyang ulo sa tubig, nakita niya itong duguan habang nakatayo sa pangpang. Ang hawak-hawak nitong sundang halos maubusan na ng talim dahil sa dami ng mga nilalang na napatumba nito. Nang mapansin naman ng matanda ang kanyang presensya, bahagya itong napasilay sa kanya habang nagwiwika ng, Alam mo na ako noong gagawin mo dyan. Naniniwala ako sa iyo, iho. Magagawa mong makatakas mula sa sumpa ng mga magulang mo. Maging malaya ka at sa pamamagitan niyan, natitiyak ko sa iyong wala kang tatanawing utang na loob mula sa akin kahit mamatay man ako. Pagkasambit nito ng mga kataga, mas lalo pa itong ginanahang makipaglaban. Ayon kay Ami, mga buhay na salita at mutya ng lakas ang gamit-gamit noon ng matanda, subalit sa kabila nito, nagagawa nitong makipagsabayan sa napakaraming mga aswang. Dagdag pa niya na, kung hindi siya nagkakamali, nasa humigit 30 mga nilalang ang nagtulong-tulong upang ito ay pabagsakin. Ngunit kahit ganoon ang bilang nila, nanatili pa rin silang bigo na mapaslang ito. Matapos naman niyang marinig ang sinabi ng albularyo, dali-dali siyang bumalik sa ilalim para magtago. Hindi niya alam kung anong pumasok sa kanya noong mga sandaling yon, pero naisip niya na tanging ito lamang ang pinakaligtas na gawin. Paglapit naman niya sa punong yon, nagsumiksik siya sa mga sanga nito hanggang sa tuluyan na siyang maipit. Bagaman mapanganib, wala siyang nararamdamang kaba at takot sa kanyang dibdib. At kahit sa ganoong sitwasyon, para bang napanatag siya. Kalaunan, nang malapit na siyang maubusan ng hininga, may nasipat siyang uod na may hindi mabilang na galamay na dahan-dahang lumalapit. Kulay puti ito at kapag tinatamaan ito ng liwanag ng buwan, kusa yung nagliliwanag. Paglapit naman ito sa kanya, pumasok ito sa kanyang bunganga at sa isang kisap mata, lahat ng bertud at yanggaw na nakatanim sa kanyang sistema, isa-isa niyang isinuka. Ayon sa kanya na, ang mga lumabas sa kanya noon ay halos daan-daang maliliit na sisiw na kulay itim. Paglabas nito sa kanyang bunganga, agad itong pumaibabaw sa tubig hanggang sa mapununan nito ang paligid. Nang maubos na niya ang lahat ng yanggaw sa sistema niya, dito pa lamang lumabas ang uod. Ito na rin ang naging hudyat upang siya ay umahon. Pagdating niya sa ibabaw ng tubig, nakita niya ang mga aswang na kasalukuyang nakadistansya sa sugatang matanda. Bawat isa sa mga ito, tulalang nakamasid sa mga sisiw na lumulutang sa sapa. Kalaunan, dala ng matinding takot, paisa-isa na yung nagsipulasan papalayo. Wala silang ideya kung bakit ito ginawa ng nilalang,
Ngunit laking pasasalamat niya na kusa na sila nitong iniwan. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, nagmamadali siyang lumangoy patungo sa kinaroroonan ng matanda. Pagsilay niya sa kalagayan nito, dito niya nakita ang dami ng saksak nito sa katawan. Kapansin-pansin din ang kwintas nitong krus na nagbabaga na ayon sa kanya, kahit gano'n ang estado ng matanda, parang malakas pa rin ito. Dagdag pa ni Ami na hindi niya ito nakitaan ng panghihina, kaya naman sa halip na mag-alala, tinanong niya ito kung ano ang magagawa niya. At sa kanilang pag-uusap, dito sumagi sa isipan niya na ilubog din ito sa sapa para matulungan ng uod na gumamot sa kanya. Bagaman imposible ang ganoong agam-agam, naniniwala siyang posible ito. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang opinyon, hindi ito nagdalawang isip na sumang-ayon. Kahit hinang-hina na ito para sumisid sa ilalim, lakas loob pa rin itong ginawa ng albularyo nang sa gayoy maipakita nito sa kanya ang katatagan ng loob nito. Pagpailalim naman nila sa sapa, mababaw palang pansin na niya ang matindi nitong paghihirap. Halos muntik-muntikan na rin yung malunod at maubusan ng hininga, ngunit dahil sa pagtulong niya, nabot pa rin nila ang ilalim. Pagdating naman nila sa sanga kung saan siya nagsumiksik, agad nilang nakita ang uod na nagmamadaling lumalapit sa kanila. At kagaya ng inaasahan, ginamot nito ng walang pagdadalawang isip ang albularyo. Nang umahon sila sa sapa, lahat ng sugat at iniinda nitong sakit, naglaho na animoy walang nangyari. Pagkatapos nun, umahon na sila ng may panatag na kalooban. Pagbalik nila sa bahay ng matanda, dito na nagsimula ang maayos nilang pagsasama. Nakakapanibago man ito sa una, katagalan na sanay na rin siya at mula noon, hindi na siya nanumbalik sa dati niyang estado bilang isang taniman ng yanggaw. Laking pasasalamat na lang din niya dahil nahanap nilang dalawa ng matanda ang tinatawag nitong mahiwagang puno ng araw.